sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Tinatawag kita sa espiritual ng Panginoon Kristo ang nananakit sa katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ikaw, sino ka? Sino ka? Aalis ka sa loob ng katawan niya. Anong elemento ka? Anong elemento ka? Puti. Puti. Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Anong puno dyan? Yan. Ano yun? Nandun sa kablang bakod o ito? Yun nandun sa kablang bakod? Anong pangalan mo? Puti ka ba? Sinungaling ka? Walang puting ganyan kaibig. Naiintindihan mo? Tumingin ka sa aking mga mata. Mamamatay sila! Alam ko yun! Intindihin mo ang sinasabi ko! Bilang instrumento ng Panginoon Kristo! Hindi! Dadaan ako ng dugo! Huwag mo lang tinatakot. Matagal na akong patay. Naiintindihan mo? Pag sinabi ko hindi papakailaman ang ginto mo, hindi papakailaman. Naiintindihan mo? At ang maghahari. Naiintindihan mo? Ngayon, ngayon, sinabi ko sa'yo, wala kang respeto sa aking ama. Tutugutan kita ng ulo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus, tinatanggalan kita ng hininga at nilulusan kita at tinaban kita sa impyerno. Inuubos ko lahat ang nasa loob ng katawan ng taong ito sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Nilulusaw ko kayo sa pangalan ni Jesus. Amang Nazareno, ilayo kami sa pangalan at masamang Espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang magulang sa aming buhay. Amen! Maging payapa ka sa pangalan ni Jesus Kristo. Amen! Wala na. Sa pangalan ng mga Espiritu Santo, amen. Gising. Tayo. Tulungan mo ang sarili mo. Iya. Sumandag ka. Tigyan mo pa. Tubig pa pala. Tubig pa pala. Sa pangalan ng Ama ng Anak at Espiritu, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama ng Anak at Espiritu Santo, masamang Espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ko, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang aral mo, sundin ng loob mo, at dito sa lupa ka sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami paintulot sa tukso at dahil mo kami sa lahat ng sama. Amen. Ama Jesus, ang Nazareno kami ang iyong mga anak. Ilan mo kami sa pangalibat ng samang Espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan kaya kayo po muna sa aming buhay. Amen. Amen. Dila, pangalan. Wala na. Naubos na lahat. Inom ng tubig, lahat ulit. Sabihin mo in Jesus' name. Pagkataas mo inom, in Jesus' name. Gayahin mo ako. Hawak kami yung krus. Wala ba kayong ano, santo? Meron. Sindihan mo nga ng kandila. Magsindi ka ng kandila. Mananalangin kami. Anak ko, anak ang kandila. Anak ang kandila ng... Ha? Diyan ko nasa rin. Wala ka ng kandila yun. Gayahin mo ako. Ano pangalan mo? Ayusin mo upo mo. I-cross mo muna sa noo yung kandila. Kaya patay mo na lang. Gayahin mo ako. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, Ama sa langit. Pakiramdaman mo ito kung iinit to ha. Iinit yan. Humingi ka ng tulong ha. Tulungan mo ako. Kaya
kinaya ko lahat ng kalaban mo kahit sino pa sila pumasok. Pero inaano ko lang yung protection ko ng buong bahay niyo, naintindihan mo? Nagtatawag sila, naintindihan mo? Nagtatawag sila ng mga masasama. Nakaselyo itong buong bahay niyo para hindi sila makapasok. Kahit lumabas ako rito, hindi sila makakapasok. Naintindihan mo? Tulungan mo sarili mo. Ulitin ko, anong pangalan mo? Ha? Kimberly. Middle name? Timpog. Apelido? Santos. Ilang taon? 20. Pikit? Panginoong Jesus. Panginoong Jesus. Sigaw mo si Kristo. Sabi mo, Panginoong Jesus. Panginoong Isus! Amang Nazareno. Amang Nazareno! Ako po si Ako po si Kimberly Timpog Santos! ay nananalig Ay nananalig! at nananampalataya Nananampalataya! bilang anak mo Bilang anak mo! dito sa lupa. Dito sa lupa! Hindi, sa akin. Humihingi ako ng kapatawaran Humingi po ako ng kapatawaran. sa isip, Sa isip. sa salita, Sa salita. at sa gawa. At sa gawa. Panginoon, Panginoon. humihingi ako ng kapatawaran Humingi po ako ng sa lahat ng aking nagagawang kasalanan. nagagawang kasalanan. Ipagkaloob mo sa akin, Pagkaloob mo sa akin. basbasan mo ako ng iyong mapagpalang kamay. Po ako ng mapagpalang kamay. Lipunin mo Lipunin mo ang lahat ang lahat ng mga masasama, ng masasama espiritu espiritu na umaagaw na umaagaw sa aking kaluluwa. sa aking kaluluwa. Kung hindi kayo Kung hindi kayo ang maghari ang maghari sa aking buhay. sa aking buhay. Amen. Amen. Panginoong Jesus, Panginoong Yesus, isinusuko ko na isinusuko ko na ang buong katawan ko ang buong katawan ko at puso at puso at isipan at isipan sa pangalan ni Kristo. ng Yesus Kristo. Amen. Amen. Ama Jesus, Ama Yesus, maraming salamat po. maraming salamat po. Amen. Sabi mo in Jesus name. In Jesus' name. Sa pangalan ni Kristo, Sa pangalan ni Yesu Kristo, lumayas ka, lumayas ka! masamang espiritu Masamang espiritu sa aking katawan. sa aking katawan. Amen. Amen! Wala na. Uminit pa, sumakit. Masakit. Ang alin masakit. Ito. Okay na yan. Kanan. Wala na. Wala na. Sige. Inom tubig. Nakatingin siya. Kuha nga kayo ng walis tingting. Yung hindi pa nagagamit. Ay, yung binili mo Hawakan mo kita. na. Bago. Oo, hawakan mo muna. Hindi ako. Dagdagan mo yung pananampalataya. Naintindihan mo na. Ayusin mo yung krusano mo. May lalako yan. Yan. Hawakan mo to sa kanan. Lagi mo siyang hawakan. Naintindihan mo? 7 days ka magdarasal. Kaya 9 days. Naintindihan mo? 6 to 6. 6 ng umaga, 6 ng gabi. Isang ama namin hindi pa nagagamit. Hindi pa po. Isang nga Baginong Maria. Dual hati. Bahala ka. Kapampangan, English, Tagalog. Naintindihan mo na? O tapos, pag dadaan ka man sama namin, ang Baginong Maria, huwag ka muna magsasalita sa dual hati. Sabi mo muna sa Panginoon kung anong pangalan mo, ha? Pagpakilala ka sa Kanya. Tapos, pag napakilala mo ng pangalan mo, huwag kang hihingi na gagaling ka. Kasi alam naman ng Panginoon yun ang gusto mo. Sabi mo sa Panginoon, inaamin ko ang lahat ng kasalanan ko. Kung maalala mo, sabi mo sa Kanya. Pag di mo naalala, sabi mo totoo, basta't galing sa puso mo. Ngayon, ay pagdasal mo, pamilya mo lang. Bahala ka kung asawa mo, boyfriend mo, etc. Tapos mga kapitbahay mo, pati yung mga panahon sa COVID, yun ang pagdarasal mo. Huwag kang hihiling na gagaling ka dahil alam ng Diyos. Ngayon, dasalin. Tapos luwalhati ka na. Pagtas na yung luwalhati, sumasampalataya ka. Tapos sabi mo sa Panginoon, gabayan ka. Yun lang, tapos na. Natinda na. Sige. Tapos magpalit ka mga ng damit.